Laras POV. Nanatili ako nakapikit habang nihintay ang paglapat ng mga labi ni senyorito. Pero ang tagal niyang gawin niyo nang bigla akong mapamulat dahil naramdaman ko ang isa niyang kamay papasok sa aking mga hita. Senyorito, ano pong ginagawa niyo? Tanong ko habang malapit pa rin ang mukha namin sa isa't isa. Ngumiti si senyorito sa akin habang naglalakbay pa rin ang kamay papasok doon sa aking pagbabae. Napaungol ako nang maramdaman ng kakaibang kiliti. Matapos maabot na senyorito ang pugad, para akong nawawala sa sarili dahil sa ginagawa niya. Huwag po, senyorito. Masyado po kayong mapusok sa tawag ng laman. Huwag po ninyong hawakan yan dahil mabuhok po yan. Simula nung tinubuan po ako, hindi po ako nag-ahit kahit isang beses man lang. Isa pa, hindi rin ako nakapaghugas mula nung niligtas niyo ako sa gubat. Baka mahimatay po kayo sa amoy ng monay ko. Anikot, matapos alisin ang kamay na senyorito doon. Natawa si senyorito sa akin. Paano naging mo na yan? Po, aniko at nalayo ng kaunti ang sarili sa kanya nang biglang bumukas ang isang bagay sa harapan namin. Oh, television! Yan ba ang tinatawag na television? Ang galing may mga tao nga sa loob. Kibibang ko lang narinig yan kasi meron daw silang television sa bahay. Ngayon pwede na akong manood ng mga pelikula. Masaya kong sabi habang nakatutok ang mata. Sa parihabang bagay na television daw ang tawag. What the? Seryoso? Ang saya-saya mo dahil lang sa TV? Walang TV sa inyong tahanan? Paano po kami magkakaroon? Eh wala naman pong kuryente sa gubat. Wika ko at inoon ang sarili sa panonood. Hey, are you going to stay here all night just to watch on TV? Sigaw ni Senyorito Nicolai pero hindi ko yun maintindihan at abala na ako sa aking panonood. Tumagal ako ng kalahating oras sa kwarto ni Senyorito nang mapagpasyan kong umalis agad na pumunta ng kwarto ng sabihin niya na meron din daw television sa aking silid. Pagkapasok ko pala ang binuksan ko na yon dahil tinuruan ako ni Senyorito kung papaano. Halos buong gabi nanood ako ng mga pelikula at teleserye kaya naman napuyat ako. Kinabukasan pagising ko laking gulat ko na makita ang mukha sa salamin nang hingiti ang aking mga mata. Diyos ko! Anong nangyari sa aking mga mata? Bakit ang itim-itim? Para akong patay na buhay dahil sa mga mata ko. mo problema kong sabi sa sarili. Isang oras lang tulog ko kasi alas 4 na ng umaga ako natulog. Tapos gumising ng alas 5 dahil itong unang araw ko sa manson bilang katulong. Wow! Bagay na bagay sa yong uniforme, Elara. Perfect! Ani Malirak Lara sa akin nang makita ko, ngunit na sa aking mga mata. Anyari sa mga mata mo? Namamaga at nangingitim? Huwag mo na lang pansinin, Maria Clara. Ilang araw, mawawala lang yan. Eh, Lara, halika dito, iha. Balatan mo ang mga guli at magluluto na ako ng breakfast para kay madam at senyorito. Opo, sagot ko kay Aling Dalia. Habang nagbabalat ng mga gulay, hindi ko maiwasan, tanongin si Haya Dalia kung bakit sobrang yaman ni na senyorito Nicolai. Sila ang may-ari ng Innovatech Company, iha, isa sa pinakamalaki at malagong kumpanya dito sa Pilipinas. Sila lang naman gumagawa ng mga cellphones, laptops, tablets at iba pang mga gadgets dito sa Pilipinas. Sobrang yaman ng pamilya Elegado at ang pagkakaalam ko, bilyon ang pumapasok na pera sa kanila bonbon. Bukod kasi sa InnovaTech, marami pa silang pagmamayari, mansions, condominium, resort, restaurant, hotel at iba pang ari-arian. Kahit sobrang yaman ang pamilya iligado, mababait naman sila. Hindi ko maiwasan na mapaisip. Sa mga nabanggit ni Aling Dalia, cellphone lang ang alam ko. Isang beses may pinakita si Bebang sa akin ang tawag daw doon, cellphone. Ditiklop yon tapos kapag pinipindot, may kumakanta. Ay, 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 I'm your little butterfly. How are you? Sabi ni Bebang, cellphone daw ang tawag doon eh. Ang swerte ng mapapangasawa na senyorito Nicolay kasi bukod sa pagiging mayaman, guwapo at ang bait-bait pa. Dagdag pa ni Aling Dalia pero napangawi ako na maalala yung ginawa sa akin ni senyorito kagabi. Inawakan ba naman ang monay ko? Manyakis? Sayang guwapo-guwapo pa naman niya. Sa dinami rami ng pwedeng hawakan, dun pa. Dun pa sa mabuhok na monay ko. Napatakip ako ng bunganga ng maalala na nasarapan din ako sa ginawang paghawak niya. Bumalik ako sa katinoan. Matipid na ngumiti kay Aling Dalia. May kasintahan po ba si senyorito? Meron, iha. Ang pagkakaalam ko, ikakasal na sila ni senyorita Ravenna. Nalungkot akong bigla dahil sa narinig. May nobya na pala si senyorito. Pero kung makakapa, wagas. Pangalan pa lang ng nobya eh, pang kontrabida na. Ganun po ba? Kailan pong kasal nila? Sa susunod na buwan ng kanilang kasal, yun ang narinig ko mula sa pag-uusap nila Madam Edita. Teka, bakit nangingitim at namamaga mga mata mo, Ilara? Namamahay ka ba kaya hindi ka makatulog kagabi? Hindi po, Aling Dalia. Magdamag po ako na ng drama. Wala po kasing television sa gubat kaya parang ayoko nang matulog para lang makapanood. Ang astig nga po kasi nakapasok ang mga tao sa loob ng television. Amazing! Masaya kong pagkakasabi. Natawa si Aling Dalia sa akin. Nakakatawa kang bata ka. O siya, bilisan mo dyan at baka bumaba na si Ma'am Edita at Senyorito. 7.30 a.m. dapat nakahain ng mga pagkain sa lamesa. Ani Aling Dalia. Bilisan ko ang kanyang utos. Tinulungan ko rin si Maria Clara sa pag-aayos ng kapagkainan. Napaisip ako kung bakit wala sa manso ng asawa ni Madam, kaya tinanong kong muli si Aling Dalia. May business trip si Don Leonardo sa labas ng bansa. At ang pagkakaalam ko, sa susunod na linggo pa siya babalik. Huwag kang mag-alala dahil mabait din si Don Leonardo. Maya-maya pa'y nasa mahabang lamesa na ang mga pagkain. Nakalinya kaming mga katulong sa gilid habang hinihintay ang aming amo. Good morning, everyone! Masayang bati ni Madam Edita matapos makababa ng handan. Napayo ko ang mga katulong kaya't ginaya ko na lang sila. Good morning po, Madam. Sabay-sabay naming bati. Nang makaupo na si Ma'am Edita, napalingon siya sa akin. Nanay Elara, pwede mo bang gisingin ang senyorito ni mo? Ang alam ko, may meeting siya ngayong umaga kaya hindi siya pwedeng malate sa kumpanya. Napaangat ako ng mukha. Masusunod po, madam. Ani ako at saka dalidaling pumanhek ng hagdan patungo ng silid na senyorito. Senyorito, gising na po. Hinahanap na po kayo ni madam sa baba. Sigaw ko matapos ko matok ng ilang beses. Senyorito, Senyorito! Sigaw ko pa pero walang sagot mula kay senyorito. Kinuha ko mula sa bulsa ng susi ng kwarto ni senyorito. Ang sabi ni Aling Dalia akong hahawak ng susi ni senyorito dahil ako raw ang napili ni na Madam Edita na maging katulong ng binata. Hindi ko alam kung paano yun gamitin pero pinasok ko lang sa butas at pinihit ang pinto. Nang mabuksan ko, pumasok ako at sinarayon ng bahagya. Senyorito, gumising na raw po kayo at Di ko na naituloy ang sasabihin dahil napasign of the cross ako nang makita ang hubad na katawan ni Senyorito Nicolai habang nakataob na tutulog sa kama. Diyos ko po, ginoo, ang tambok ng puwet. Patawarin ako ng ama. Bigla kong nasabi sa sarili. Ah, um, senyorito, gising na po. Huwika ko habang nakatitig sa nakatapang kubad na katawan ni senyorito Nicolai. Napakatambok ng puwit na senyorito at parang masarap pisilin. Dumapit ako para yugigin ang kanyang katawan. Hahawakan ko pa sana siya sa balikat nang bigla siyang nagising at nagtamang aming mga paningin. Gulat na gulat ako kaya napaatras ako ng kaunti. Ngunit hinablot niya ang aking kamay at napasubsub ako sa kanyang matitigas na dibdib. Inay ko po. Halos mangiwi ang aking uso dahil nakasubsub yon sa dibdib na senyorito. What are you doing here, nani Elara? Bulong niya sa akin habang ang braso niya nakakulong sa aking katawan. Ipinag-uutos po ni Madam na gisingin kayo, senyorito. Gising na ako, Nani Ilara. At pati ang alaga ko'y ginising mo rin. Iniangat kong aking mukha at nagtama ang mga mata namin ni senyorito. Po, may alaga po kayo dito sa kwarto? Ani ko at saka buong lakas tumuyo mula sa pagkakasubsob. Niribot kong aking mga mata, ngunit wala namang alagang hayop sa si senyorito sa loob ng kwarto. Wala naman po kayong alaga dito eh, senyorito. Gusto mo bang makita ang alaga ko, nani Alara? Gising na gising na rin siya. Sunod-sunod akong napalunok ng tumayo sa senyorito at malagkit na napatitig sa akin. San po ba matatagpuan ang alaga ninyo, senyorito? Relax, ipapakita ko sa'yo. Nakakatakot po ba ang alaga ninyo? Baka kagatin po ako nun, senyorito. Ani ko dahil napapaisip ako kung anong klaseng alaga ang meron sa senyorito. Baka wala noon sa gubat? Palapit ng palapit sa senyorito sa akin habang nagsasapakan ng kanyang matitigas na tinapay sa katawan. Hindi lang palagwapo sa senyorito, napakaganda rin ang katawan nito. Namula ang aking pisngi dahil pakiramdam ko, anumang oras, aalisin na senyorito ang nakatakip na kumot sa ibabang bahagi ng kanyang katawan. Di naman nakakatakot ang alaga ko, nani Elara." Baka nga magustuhan mo siya. Cute po ba ang alaga ninyo? Oo naman, cute na cute. Gusto mo na bang makita ngayon? Ah, uh, eh, sa susunod na lang po, senyorito, kasi inahanap eh, na po kay ni madam sa baba. Sigurado ka? Opo, senyorito. Buti nakapagpigil pa ako na ni Elara. Teka, the maid's uniform looks great on you. Napapiyok na lang ako ng mga mata at matipid ng umiti kay senyorito. Nagandahan yata sa senyorito sa suot kong uniforme kasi habang sinasabi yon mula ulo hanggang paa akong kinilatis. Your hair smells so nice too. Pahabol pa sa akin ni senyorito bago tuloy ang pumasok ng banyo. Napahawak ako sa mga pisngi at malawak na napangiti. Naiintindihan ko yon kahit papaano. Mabango daw ang buho ko, ani senyorito. Mabuti't ginamit ko yung shampoo na nasa banyo ng silid ko. Di ko na kailangang magpiga ng niyog. Sa gubat kasi, gata ng nyog ang nagsisilbing pampadulas namin sa buhok. Masaya naman dito sa syudad kasi maraming bagay ang meron kaysa doon sa gubat. Buwaba na ako para sabihin kay madam na naliligo na sa senyorito Nicolai. Maya-maya pa, halos pumuso ang aking mga mata nang bumaba sa senyorito na sobrang bagay sa kanyang kasuotan. Ganon siguro ang sinusot ng mga may-ari ng malaking kumpanya kapag pumapasok sa opisina. Agwapo-gwapo ni senyorito Magandang umaga po, senyorito. Aniya yan ang mga katulong. Napakurap ito at napayoko. Good morning, ani senyorito. Nani Elara, pakikuha nga ng mga documents ko sa kwarto na iwan ko sa lamesa. Uto sa senyorito. Masusunod po, senyorito. Mabutit nakita ko agad ang mga dokumento na ni senyorito Nicolai. Pagbaba ko, halos madulas ako palabas ng manson. Dahil tapos na palang kumain sa senyorito at aalis na papuntang trabaho. Bumungad sa akin ang mukha ng isang lalaki na halos kasing edad lang ata ni senyorito. Miss, akin na pong mga documents ni Sir Nikolai. Magalang niyang sabi pero hindi ko yan ibinigay. Bakit ko sa ibibigay ang mga dokumento ni senyorito Nikolai? Taas kilay kong sabi. Ngumisito sa akin. Sekretaryo ko ni Sir Nikolai. I am in charge for his documents. Aniya, kaya binigay ko na lang kahit di ko naman maintindihan ang kanyang sinasabi. Bago ka dito? I'm Jackson. You can call me Jax. Aniya sa akin ang binatang gwapo at gusto pang makipagkamay pero hindi ko siya pinansin. Tinalikuran ko siya dahil tumutog ng chan ko sa gutom. Elara, halika. Kakain na tayo. Sakto. Gutom na ako, Aling Dalia. Ang dami pong pagkain na tiray eh. Parang di nga po nabawasan ng mga niluto natin. Ganyan talaga ang mga mayayaman. Konti ang kinakain, kaya tayo ang uubos ng mga to. Sinasabi ko sa iyo, Elara, tataba ka dito sa mansyon kasi maraming pagkain na titira para sa atin. Ano yung Maria Clara? Malawak ako na pangiti. Kumuha na ng plato. Bago sa aking mga paningin ng pagkain na sa mesa. Ano po bang tawag sa mga pagkain na to, maliban po sa mga guli at karne? Ito, hotdog, bacon, tosino, ham, tsaka iba't ibang klase ng palaman at tinapay. ani yung klara sa akin? Lahat yon titikman ko. Ang sarap po nitong mahaba at mataba. Ano pong tawag dito? Hotdog yan, sagot ni Aling Dalia. Sunod-sunod akong sumubo dahil ang sarap-sarap. May bago na akong paborito. Mahaba at mataba na hotdog ng paborito kong kainin. Kinikilig kong sabi sa isip. Matapos kumain, kailangan ko maglaba ng mga damit. Ang akala ko sa palanggana ako maglalaba, pero sa isang bagay na tumutunog pala. Washing machine ang tawag dito, Iha. Huwag kang mag-alala dahil tuturuan kita kung paano to gagamitin. Sige po, Aling Dalia. Ani ako pero kinakabahan talaga ako kasi baka sumabog ang washing machine na yon. Sa gubat kasi, sa ilog kami madalas lumaglalaba ng mga damit ni inay. Habang tinuturoan ni Aling Dalia, hindi ko maiwasan na mapanganga. Umiikot ang mga damit tapos tuyo na agad. Amazing talaga. Pagsapit ng gabi, sobrang sakit ng likod ko. Ang dami kong ginawa maghapon pero okay lang naman. Bago umakit ng kwarto, kumuha ko ng dalawang hotdog sa imbakan ng pagkain na ang tawag daw doon refrigerator. Anong kinakain mo? Senyorito, ano pong ginagawa niyo sa aking silid? Nagulat kong tanong. Ah, uh, hatdog hotdog po ang kinakain ko, senyorito. Masarap po pala mga to. Mahilig ka pala sa mahabat mataba, ane senyorito. Eh, ang sarap ngapong pong kainin. Nakakaadig. Ani ako, pero si senyorito ako makatitig sa akin. Sobrang lagkit. In my room, nani Elara? Po? Bakit po? May ipapakain ako sa'yo. Agad akong sumama kay senyorito sa kanyang kwarto at di ka lubos maisip na yun palang ipapakain niya sa'kin. akin ang sarap-sarap po, senyorito. Ah, masarap talaga mga yan. Sobrang saya ko dahil binigyan ako ng mga pagkain ni senyorito. May mga tsokolate, candy, tinapay, at iba pang nakabalot na pagkain. You are so cute, ani senyorito. Akala ko'y kung ano ipapakain sa akin ni senyorito. Napula pa ang aking mga pisngi habang nakangiti siya sa akin. Cute daw ako. Bakit kaya ako binigyan niya ng mga pagkain? Wala naman siguro tong kapalit kaya nang napapanood ko sa telebisyon. Sisipain kong harapan niya pag hinawakan niya ulit ang monay ko. Third Person's POV Tuwang-tuwa si Elara sa mga pagkain ibinigay sa kanya ni Senyorito Nicolay. Tatalon-talon pa nga ang dalaga papasok ng kanyang silid dahil kakain daw siya habang manonood. Kinabukasan halos pumuso na naman ang mga mata ni Ellara dahil sa gwapong taglay ni Nikolay. Nang mapansin ni Elara ang dumiretsyo ang kanyang senyorito palabas ng mansyon, agad niya itong hinabol. Senyorito, hindi po ba kayo kakain? Paano kaya makakapagtrabaho ng maayos kung di kayo kakain ng almusal? Ani Ellara. Sa opisina na ako kakain? Pinitek ni Elara si Nikolay sa noon na sobrang kinabigla ng binata. Pasaway ka pala, senyorito? Hintayin mo ako dito dahil may ibibigay ako. Ani Alara at dalidaling tinungo ang kusina. Ano to? Ani Nicolai matapos ibigay ni Alara ang nakabalot na tinapay. Malamang pagkain mo, senyorito. Kainin mo yan habang papunta ka sa trabaho. Pag hindi mo yan kinuha, malilintikan ka sa akin. Taas gilay na saad ni Alara na kung makatingin kay Nikolay mula ulo hanggang sa alaga ng binata. Malawak na napangiti si Nicolai. Ginulo-gulo ang buhok ng dalaga. Ang cute-cute talaga ng taong gubat na to. Don't worry, kakainin ko ang tinapay mo. Rar! Halo? Para namang tanga si senyorito eh. Talo mo pang tigring gutom sa gubat? Shut up! Aalis na ako. Ani ni Kolay at lumabas na ng manson, ngunit hinabol pa siya ni Elara. Mag-ingat po kayo, senyorito. Kainin niyo po ang tinapay ko, ha? See you later! Kumakaway na sigaw ni Elara na nakuha lang sa pinanood na drama ang salitang see you later. Alika na, Elara. Kakain na tayo. Si Aling Dalia. Salamat po. Wala po pala si Madam Edita, Aling Dalia. Umalis kagabi, sabit ni Maria Clara. Habang kumakain, di maiwasang itanong ni Elara ang tungkol sa alaga ng kanilang senyorito. Wala namang alaga sa senyorito. Anong klase bang alaga yan? Ah, uh, sabi niya po kasi na isang umaga, nagising ko raw po yung alaga niya. Humagalpak sa tawa si Maria Clara dahil sa sinabi ni Elara, Nagising mo ang buto niya. Ano ba yan, Elara? Tanga-tanga mo naman. Hagalpak ni Maria Clara. Napakamot na lang si Elara dahil sa sinabi ni Maria Clara. Hindi mo alam kung anong buto? Mamaya may papakita ko sa Dagdag pa ni Maria Clara. Ikaw talaga, Maria Clara. Tinuturuan mo ng kabaliwan tong si Alara. Ani Aling Dalia. Napatigil si Maria Clara sa malakas na tawa, ngunit patuloy tong humahagik-hik habang sumusubo ng pagkain. Nang matapos ang kanilang gawain, tinawag ni Maria Clara si Alara para ipakita sa dalaga ang itsura ng alaga na kanyang nagising. Napatakip ng bunganga at nanlaki ang mga mata ni Alara habang nakatitig doon. Parang kabuti ang ulo tapos may ugat-ugat pa. Ganyan pa lang alaga na senyoritong nagising ko. Ani Alara na hinampas pa ni Maria Clara sa balikat dahil sa pagtawa. Samantalang si Nicolai napapangiti sa ginawa ni Alara kanina. What do you think about our new maid, Jackson? Ani Nicolai, haba na nakaupo sa kanyang civil chair. She is pretty, cute and innocent. Sagot ni Jackson na matalik na kaibigan at sekretary ni Nicolai. You're right. Binigan ba naman akong tinapay bago umalis? What do you think about her as a woman? Well, she's attractive and pure. Gandang-ganda ka ba sa kanya, Sir Nikolai? May panunod jo sa tonong tanong na Jackson. Oo naman, she's the most gorgeous and innocent woman I have met in my entire life. Kaya lang nahihiwagaan ako sa kanyang pagkatao. Akalain mo niluwa siya ng gubat para matagpuan ko? Nakangiti niyang sabi. Do you like her that much para mapangiti ka ng ganyan? Come on, Jackson. Hindi sa ganun. Natutuwa lang ako sa kanya. I wanted to know more about her. But how? Isa siyang taong gubat na walang pagkakakilanlan. Napaupo si Jackson. Napaisip na malalim. Let me dig for her. Malay mo. May makuha akong impormasyon. Okay. Do it for me, Jackson. Wait, tell me. Nagagandahan ka ba sa bago naming katulong? Ani Nikolai? Malawak na napangiti si Jackson. Are you afraid that I might be like her too? Well, oo. Nagagandahan ako sa kanya. At gusto ko rin siyang makilala pa. Napaubo si Nikolai, matipid ng umiti. Go ahead. Pwede mo naman siyang ligawan. Nang makauwi si Nikolai, agad siyang sinalubong ni Alara para kunin ang daladalang bag. Kinain niyo po bang tinapay na binigay ko? Tanong ng dalaga habang nakasunod sa binata na mabilis pumanhik ng hagdan. Nani, Ilara? Ani, Nikolay, dahilan para mapatigil ang dalaga. Um, galit po ba kayo sa akin, senyorito? ng hagdan sa si Nikolay hanggang sa nasa tapat na sila ng kanyang kwarto. Huwag kang magpapaligaw kahit kanino. Kung may magkakagusto sa iyo, huwag kang magpapaligaw. Naiintindihan mo ba? Matigas na saad ni Nikolay sa dalaga. Nasa tamang edad na po ako para magpaligaw, senyorito. Bawal po ba? Isa pa, hindi ko naman kay magulang o kapatid para pagbawalan niyo ko. Nakasimangot na saad ni Alara. Ano mo ba ako? Amo. Anong dapat mong gawin sa sinasabi at inuutos ng amo mo? Susundin po. God, sundin mo ang sinabi ko dalda doblehin ko ang sahod mo. Talaga po, senyorito? Masayang sabi ni Alara sa baytalon at yakap kay Nikolay. Kung ganun po, susundin ko ang utos ninyo, senyorito. Senyorito. Madami na akong pagkain, damit at mga libro na mabibili kapag nagkataon. Isa pa, makakaipon din ako ng pera. Ani Elara na mahigpit na nakayakap kay Nikolay. Walang mali siya yon kay Elara pero kay Nikolay meron. Nakaramdam ng init sa katawan ng binata dahil sa ginawa ng dalaga. Nabuhay at nagising ang alaga ni Nikolay dahil sa mainit na katawan ni Elara na kasalukuyang nakadikit sa kanya. Gising na naman ang alaga ko, nani Elara bulong ng binata. Kumala si Elara sa pagkakayakap, napatingin sa bandang ibaba ni Nikolay. Napatakip ng mga mata si Elara dahil may hugis pahaba siyang naaninag doon. Yan po ba yung maugat at parang kabuti ulo na pinakita sa akin ni Maria Clara kanina? Gising na pala ang alaga ninyong buto sa inyo nito. Kailangan ko na pong umalis. Ani Elara, ngunit natuwa ang binata at pinigilan to. Huwag ka munang umalis dahil may papakain ako sa'yo. Pasensya na po, senyorito. Pero hindi ako kumakain ng mga ugat at mahabang na parang kabote. Desididong saad ni Alara. Ngunit, napayakap ulit siya kay Nikolay na makita ko anong ipapakain sa kanya. Mga prutas? Bumili po kayo ng mga prutas para sa akin? Siyempre, basta wag kang magpapaligaw ha. Kapag may nagbigay sa'yo ng bulaklak, tsokolate, candy at mga prutas, wag mong tatanggapin. Ako lang dapat magbibigay sa'yo ng mga non. Ibig sabihin po nililigawan ninyo ko, senyorito? Simula kagabi binigyan nyo ng pagkain tapos ngayon prutas naman. Ibig sabihin dapat kayo lang ang manliligo sa akin? Di nakaimik si Nikolay at tadi-daling pumasok ng kanyang kwarto. Napasandal siya sa likod ng pinto dahil sa sinabi ni Alara. Sobrang lakas ng dibdib niya dahil sa dalaga. Pati ang alaga niya ay nakatayo at sobrang tigas pa rin.